fiancé. So, for today's vlog, i-share namin sa inyo yung papunta kasi kami ngayon sa KIA Pasig kasi magpapa-PMS kami kasi 22,000 mileage na siya. So, magto 2 years na rin yung aming Ka-Soluto. So, ayan, i-share namin sa inyo kung magkano ang updated na PMS cost. I-share na rin namin sa inyo kung halimbawa mga services sila na ino-offer para all-in-one yung pagpunta ng pagpapaayos ng ating sasakyan. Kumbaga, isahang punta, isahang pagod. So, kailangan nyo muna ng confirm schedule kasi syempre, matagal bago matapos ang isang PMS. So, para hindi masayang yung punta ninyo. So, I encourage na magpa-schedule kaysa mag-walk-in. So, ayan, na-advise kami, you have to bring your mask, face shield, so which is normal naman. So, we're here na guys. Ano lang siya, along highway lang. So, madali po siyang makikita. Ayan. So, first, syempre, safety protocol. Kailangan natin mag-temperature check. Ayan. And then, meron ding health declaration. Alcohol. Magsifill up tayo ng health declarations bago tayo pumasok ng showroom. Aside from your raised concerns, ina-assess na din nila yung iyong sasakyan bago sila mag-compute ng PMS cost. Ipa-flash ko na lang yung updated na cost bago matapos yung vlog na to. Ang maganda din sa KIA Pasig, makikita mo yung ginagawa sa sasakyan mo during PMS by looking at this window. So ayan, kasama natin ngayon si Sir Mar, ang supervisor ng kasa ng KIA Pasig. So ayan, si Sir Mar, i-guide na tayo kung paano nila ginagawa yung PMS. Unang step natin kanina, yung chinik natin yung battery kung good siya or bad na. Okay. Then, tapos yun, inilifter natin yung sasakyan. Ang first ano natin, yung i-drain na natin, yung langis. Habang nagdi-drain, ayun, tatanggalin na rin natin yung mga gulong para malinisan natin yung mga preno. For 20,000, yung sa amin kasi is 22,000 mileage na siya. Ano yung mga ma-recommend mo na kailangan namin i-consider as owner ng sasakyan? As of now kasi yung mga sa 22,000, mga filter pa lang din naman talaga ang mga kailangan palitan ngayon. Kasi ano yung mga air filter, air pump filter, yun yung oil filter, langis. As per inspection na lang, makikita natin kung may makikita ano tayong sira. Oil filter po to. Tapos ito yung brake cleaner, ito yung panlinis natin sa mga para maalis yung mga dumi. Tapos ito yung langis natin, yung 5W30 yung polishing engine. Total po. Okay. Pero ginagamit na yung gulo, tapos nalinisin yung mga preno, na-adjust na yung handle. May kagastong ano mo, shock absorber mo, kung may leak siya, yan. Kaya asap na wala naman. Mga hoses dito sa fuel tank, okay naman. Ang spring, dito naman po sa harapan, wala namang ano. Nakikitang mga gas-gas man lang na pinamasalahan. Dito naman sa harapan. Mga brake hose, okay naman po niya inspect. Okay naman siya kung may leak o wala naman po leak. Yan ang buha talaga. Yan, okay naman po siya. Kasi yun naman mga importanteng mga chinecheck kasi ito mga kasi importante yan eh. Mga kasi ano yan, preno yan eh. Yan na yung drain plug para i-filter na at kasi i-drain na yung langis. Gago na siya. Pag preventive maintenance kasi kailangan complete talagang check-up. At chinecheck na rin natin yung mga level ng mga fluid, yung coolant, level yung sa langis dahil ano natin, kailangan nasa level. As mga car owner, kung gusto mong i-check yung oil ng iyong sasakyan,
makikita mo siya na level pa yung oil Yes, kapag nasa F. F. Ayan, F. So, Ayan low. Then low this and one, F. Okay. Thank you. Isa na natin ngayon yung spark plug. Tinanggal muna natin yung negative terminal ng battery. Para So, nagpa-spark plug check kami kasi nga, yun nga, lagi kami long drive, 22,000 mileage na siya. So, check ngayon yung spark plug kung okay pa. So, ngayon, ano pong next natin na gagawin, sir? yung i-scan natin yung sasakyan. Titingnan natin kung may fault na makikita. So, using KIA Diagnostic System, i-check natin ngayon kung may fault yung aming sasakyan. Ayan. Good engine. Good automatic. So, normally, ito yung mga na-detect kung may problema Ah, using KDS o yung KIA Diagnostic system. System. Good So, lahat. ayan, for 2 years, magto 2 years na yung sasakyan namin, lahat good pa. Yun, good to know. So, ayan, airbag, engine, EBS, lahat good. immobilizer, cluster, body control module. Good po lahat. So, ayan. Isa pa yan, kung magpapacheck kayo dito sa KIA Pasig, pwede nyo po itong tingnan din. Para ma-double check kung in good condition ba yung unit. Yung battery namin is good pa. Ang next step natin ngayon ay magro-road test naman tayo to address yung mga concern na kung may concern ka man sa unit mo. For example, sa amin, meron kaming concern sa knocking sound. So, sasamahan kami ni Sir Mar to double check kung ano man yung concern namin. So, let's go! Naghihintay ako ngayon kay Sir Mar para mag-road test kami. Pero yun nga, just to update, especially yung may mga concern sa aircon, magto 2 years na yung sasakyan namin. Pero alam niyo ba, ginagawa ko na sobrang lamig. Kino-close ko pa to. Ayan, naka-high siya. Normally, naka-high to pag nagbabiyahe kami. Ayan, once again, sa Sir Mar. Fuel knocking pala yung tawag doon. Sir, ganito, naririnig mo, no? Pero dapat yung mainit na siya. Yung unit, no? Hindi mo maririnig kasi yung ano ko, ganyan ng ano niya. Pero asap na wala. Pag mga ganitong takbo, Wala pa. Pag nasa 60 yata pataas, Hindi. 80. 80. Yan, nagsisimula na yan. Pag nag-change na ng gear, random mo na eh. So, yung matic yun, sir, pag nagpa-PMS, after, pag nagawa na lahat, i-road test na yung unit. Yung talagang may maanong concern na malaki na. Kailangan talagang may address. So, yan, sir, maliban sa PMS, ano ba yung mga services na pwede nating mai-offer sa ating client dito sa KIA Pasig? So dito sa KIA Pasig, ino-offer din namin dito yung general check-up gaya ng engine electrical, aircon, check ng under chassis, general engine overhaul, at troubleshooting. Nag-offer din kami ng engine detailing. So para sa marunong engine, so nililinis namin yun. So nag-range yung price namin sa 1,500 hanggang 2,000 pesos. So para naman sa exterior detailing, so kung may mga light scratches, mga hairline scratches, so matatanggal sa exterior detailing. So ibabagging. So yung prices nagre-range siya 3,500 hanggang 5,000 pesos. Para naman sa interior detailing, so nag-o-offer din kami ng interior detailing. So ang presyo ay nag-range siya 4,500 hanggang 6,000 pesos. Dito sa KIA Pasig, nag-o-offer din kami ng flu shot. So nagtitreat to ng mold, mildew, bacteria, and then ito yung tinatawag na back to zero. So yung mga amoy sa aircon, sa interior, kayang tanggalin ng flu shot. So ang price range ay nasa 1,000 hanggang 1,500, depende sa laki ng unit.
They have AUB Paymate, WeChat Pay, Alipay, Hello Money, Home Credit Pay, and ayan, all you have to do is scan the QR code here. So ayan guys, napakita na namin sa inyo, especially sa mga car owner, para aware tayo kung ano yung mga ginagawa sa sasakyan natin kapag nagpapa-PMS. So yan, if you are interested, you may contact KIA Pasig, nandito si Rocky. So yan, flash na lang namin sa screen yung contact number. And then si Miss Joy, isa sa mga service advisor ng KIA Pasig. So please contact them.